Okay na natin. Simula na. I'm excited. And I can't hide it. Number 8 is Sariling Regalo. One, two, three. Gusto ko yun! Gusto ko yun! Ay, sorry. Sa vlog. May Limbergado. Ano ginagawa mo sa channel? Pinapakita ko yung community ko ng Lancaster since isa ko sa Isa ka sa mga yung channel. May Limbergado. Hello sa mga nanonood nyo, may merkado. Ay, may merkado. Ingat kayo lagi. Subscribe na kayo. Dami na ako. Okay, oh. Okay na natin. Hi mga ka-neighbor. So, ito yung laman ng LBC package natin. Bumili tayo ng mask. Actually, hindi ko ito maalala. Ito yung 11-11, guys. Merong light. Diyan siya. Lalagyan mo yung garlic. And, ano to? Ah, okay. Gagaling mo. Ay, nanay ko maganda. Kakasundo kaya kami na ito. Parang hindi. Solar powered LED wall light. Bumili din tayo nito. Labas nung bahay. Apat siya. And ito naman yung mga nabili natin sa Unitop. Bumili tayo neto, lagay ng mga meat na pinaghugasan. And yung ganito. Chopping board. Bumili na ako ng dalawa, isa. And dalawa. Bumili si sister ng glue. Paper plates sa mga visitors. Another glue. Hindi ko alam kung saan ito gagamitin ni sister. And bumili tayo ng metro. Bumili kami ng metro kasi kapag nagsusukat kami ng bibili nating gamit, para at least ma-estimate natin kung kakasya ba siya yung mga pinagbibili natin. Ito, nakita na ko here. Cute ng kulay. Side plate siya. Ang ganda niya sa picture. Ano ba mababasa dito? Wala naman. Hi! Okay. Ito yung mga pantulog na binili natin. Mamaya iano ko to. Susukatin ko para makita niyo yung itsura niya kapag suot ko na. Bumili tayo ng balloon party para uli sa picture. And ito yung pang-ano ng balloon ng hanging. And bumili tayo ng ganito, pang cover sa pillow. Nakita na ko sa kulay. Tsaka makapal siya yung loob.
Hi mga kanibor, kakatapos lang natin kumain and busog na tayo. Gawin ko pa rin kayo kasi meron pa tayong ganap today. Today, kung mapapansin nyo, nag-change outfit tayo. Yeah, nag-change tayo ng white top kasi may event ngayon si Green Circle 2020 Sales Annual Award. And yung dress code niya is white. Kaya nag-change tayo ng white top. And hindi na tayo nagpalit. Yung gamit natin sa Unitop, ito pa rin yung suot natin. Hey, live na tayo sa Facebook group. And yun, countdown. Pasimula na. I'm excited. And I can't hide it. Ito naman sa phone, hawak ko din para nakakausap ko yung mga team member ko sa Green Dream Catchers. Open or to welcome everyone to a special occasion such as this with great morning. It is because we are in the exciting business of real estate selling where so many great and brand new opportunities abound, all just waiting to be captured. I am honored to be here with you tonight, Green Circle sales partners, our roster of awardees, guests, friends, and everyone who wants to be part of our annual sales awards. In Bangkok, Thailand. We've done it in South Korea, in Hong Kong, and most recently, we did it in Beijing, China. Those were happy Normally po, pag mga ganung awardee, Green Circle awardees, yung event is ginaganap talaga abroad. This year, Number 3, Miss Sariling Delgado. And to complete Hi guys, yun nakakatawa kasi sa GCR Realty, pangatlo tayo na. Kasi third place awarding si Sisi. Yay! Thank you! Thank you po sa mga home buyers namin na nagtiwala na makasama nila kami sa journey. And thank you sa Team Summit and sa bumubuo ng Green Dream Catchers. And maraming salamat sa GCR family sa walang sawang support. 6 PM, meron tayong delivery ulit na tumating today. Nakakatuwa yung delivery natin sabay-sabay ngayon. Yan, ito yung delivery natin from Lazada. Tignan natin. Kuya, order mo ata ito eh. Ito yung last unboxing natin today. Ay, akin to! Power bank! Umorder ako ng power bank from Ugreen. Nauna pa yung mga package ko sa'yo. Yun guys, ito yung nangyari sa kabuuang araw natin today sa Day in My Life vlog. Pumunta tayo ng Unitop and meron tayong event, awarding ng Green Circle Realty. Nag-unboxing din tayo ng mga delivery package na dumating. Sana natuwa kayo sa mga bagay na pinakita ko and ang random lang niya. Kung may nagustuhan kayo sa mga bagay na pinakita ko, comment down below and kung ano yung nagustuhan nyo. And please don't forget to like, comment, subscribe, and click the bell button para ma-notify ka sa mga bagong videos na i-upload natin. Again, it's me, Maylene Vergado, your homeownership advisor and ang inyong kapitbahay dito sa Lancaster, New City, Cavite. Thanks for watching! Bye!